dahil sa akin minsan lang sa akin mga kwentong maraton. Ngayon sa'yo Lakwak na rin ako. nasa ligayang puso iyong aking sa aking buhay. Kumurang tila sa sipan ikaw. Sa umaga sa gabi sa bawat minutong lumilipas. Kaya naman guys, Hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. sa isipan palagi bawat pagtingin ng lalaya. Hinahanap-hanap kita. Oh, oh, oh. Sabi sa'yo kahit mahapon nagkakaroon magkasama parang sige. Ang ating naiibig Swerte nila nakakapit kay Bago. hatid sa bahay sabay gunay sabay magis sabay bye-bye. Sa umaga sa gabi sa bawat minutong lumilipas. Hinaharap-harap kita. Hinaharap-harap kita. Sa isip ko't palagi bawat pag-ibig ng tadhana. Hinaharap-harap kita. Oh, oh. You know that I love chicken nuggets. Wow. What is this on the constellation of the Road Widening Project? You know that sa pagyan sa dito mga ganti manawag exit years to lawak. Okay? You know some people out there and it's loving you so much. Alright. Do you understand the English? Do you understand the English? Manawag! No? Me too. I don't understand. Para sa inyo guys. Maalaala mo kaya nasunta mo sa akin na ang pag-ibig mo ay sadyang di nagmamahal.